Kristo. Kilala mo ba si Yesu Kristo? Kilala mo ba si Yesu Kristo? May takot ka sa kanya? Babae ka lalaki? Babae po! Aalis ka, matanda ka bata? Bata po! Sige, galit dito, Inggit. Galit ka na, Inggit. Galit po! Bakit ka nagagalit sa kanya? Bakit ka nagagalit? Alisin mo yan, matagal ka na. Tatanungin kita, ikaw mismo nagdarasal sa kanya o nagpapadasal ka? Papadasal po. Okay, tagalin lahat. Bakit ka nagagalit sa kanya? Bakit ka nga nagagalit? Sa pangalan ng Ama! Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Bakit? Ayaw mo ko sagutin kung bakit ka nagagalit sa kanya. Ha? Bakit ka nagagalit? Sa pangalan ng Yesu Kristo! Bakit ka nagagalit sa kanya? Ayaw mo taga magsalita. Itaas magbibigay ng ulit. Bakit ka nagagalit? Tao ka ba hindi? Tao ka hindi? Tao! Bakit ka galit sa kanya? Bakit ka nga nagagalit? Ayaw mo talaga akong sagutin. Hindi ko naman tinatanong kung anong wala akong pakalam kung anong away mo sa kanya. Bakit ka nga nagagalit sa kanya? Bigyan mo ko ng magandang dahilan upang pakawalan kita. Bakit ka nagagalit sa kanya? Sa pangalan ng Yesu Kristo! Bakit ka nagagalit sa kanya? Bakit ka nagagalit sa kanya? Ayaw mo talaga magsalita? Matagal mo na ito ginagawa sa kanya? Hindi po. Ilang taon mo na ginagawa? Bago pa po. Bago pa po. Ikaw mismo yung magkukulam o mismo nagdarasal? Nagdarasal po. Tanggalin mo yung nagdarasal. Magkano yung binayad mo sa kanya? Ay magkano binayad sa'yo ng nagdarasal? Wala po. Kaibigan mo yung nagpapadasal o hindi? Opo, kaibigan po. Okay. Ilang taon ka na talaga? Pahirapan kita sa loob ng katawan yan. Ilang taon ka na sa loob ng katawan yan? Ilang taon ka na sa ilang taon ka na? Ilang taon ka na? 31 po. Sige, kalasin mo. Kaibigan mo yung nagpautos dito? Magkaibigan kayo? Opo. Anong inutos niyang dasal sa'yo? Pahirapan o ano? Pahirapan ano? Pahirapan po. Okay, kalasin mo lahat. Hanggang! Bago mo lang ito dinadasalan? Opo. Sige. Isunod mo yung katawan niya. Linisin. Tanggalin pati yung sugat niya doon sa may ilalim ng baba niya. Tanggalin mo yung bukol na nilagay mo sa kanya. Anong personal ng galit na kaibigan mo rito sa kanya? Bakit mo tinanggap yung pagdarasal sa tao nito? Anong personal? Wala po. Bakit daw siya nagagalit dito? Binyag po. Ano? Binyag po. Anong binyag? Ano yun? Anong binyag po? Yung binyag. Sige, karas. Tanggalin mo yung dasal. Isunod mo yung katawan niya. Pag hindi mo sinunod yan, ubusin mo. Lahat. Binayaran ka hindi? Ano na salita yung binayaran? Binigyan ka ng pera? Hindi po. Hindi po. Talagang tinrabaho mo lang to. Alang-alang sa kaibigan niya. Opo. Ay, kaibigan niya. Sa kaibigan mo. Sige ka lang. Itigil mo to, ha? Opo. Titigilan mo pagdarasal, hindi? Titigilan ko. Papatayin na lang kaya kita. May pamilya ka ba? Wala? Meron
Meron po, meron po. Ilan ang anak mo? Dalawa po. Ilan taon ka na talaga? Dalawa po. Sige. Ano naman? May asawa ka wala? Meron po, meron po. Sige. Anong trabaho ang asawa mo? May trabaho wala? May trabaho wala? Sige. Anong trabaho niya? Meron po. Sige, kalat. Saan mo natutunan ng pagdarasal? Saan mo natutunan? Sa angkan mo, sa may nagturo na sa'yo. Saan po? Kanino? Sa nanay, sa tatay? Sa nanay po. Sige, kalat. Nasaan ka ngayon itong araw nito? Sa trabaho. Nasa trabaho ka ngayon? Nasa trabaho ka ngayon? Ano ang trabaho mo? Sa bahay po. Nito to, nasa ka ngayon? Sa trabaho po. Oo, totoo, nasa trabaho ka ngayon. Ano ang trabaho mo? Bahay po. Sa bahay ka. Opo. Sige, Opo. itong araw, nasa trabaho ka ngayon. Opo. Sige, kalat. Ubos! Inutusan ka nito, ha? Yung totoo, ikaw may dasal dito, nag-uutos ka lang. Yung totoo, ang ibig ko sabihin, nagpautos lang ito, mismo ikaw may galit sa kanya. Yung totoo, Nagpautos lang po. talaga nagpautos lang. Sa pangalan ng Jesucristo, yung totoo. Nagpautos lang po. Sige, kalat. Hanggang. Ano ang nagpautos? Babae, lalaki? Babae po. Babae. Sige. Ano ang probinsya mo? Bisaya po. Saan sa Bisaya? Nakapis ka? Apo, apo. Ala. Sandali mo lahat. Wala na akong itatanong sa kaibigan mo. Dahil ikaw naman ang gusto kong kunin. Hindi kaibigan mo. Dahil hindi naman makakapasok ang kaibigan mo dyan kung hindi siya nanakit din sa'yo. Ubos. Lahat. Meron pa wala na? Wala na po. Anong ginagawa mo itong araw nito? Wala po. Nagsinalabaho po. Naglalaba ka? Sige. Po. Nag-ano ka? Nagpapahinga po. Nagpapahinga? Sino kasama mo ngayon sa araw ito? Amo ko po. Yung amo mo? Opo. Nasaan yung amo mo? Nanonood po ng TV. Nanonood ng TV. Sige. Anong amo mo? Babae, lalaki? Babae po. Nasaan yung amo mo lalaki? Nasa taas po. Sige. Sige. Ilan ang anak ng amo mo? Kasambahay ka, may anak, may amo wala. Meron po. Ilan sila ang anak ng amo mo? Tatlo po, tatlo po. Sige, kala. Ubos. Dasal pa ha, sige, dasal pa. Hindi ka ba marunong maawa? May ang pamilya ka, di ba? Hindi mo ba natututunan ang pagdarasal sa ating Ama kung hindi pagdarasal sa kasamaan? Bilisan mo. Tanggalin mo yung dasal. Lahat, pati yung bukol niya doon sa panga niya, doon sa ilalim ng baba niya. Sa may leg niya, talas. Pati balikat. Sabihin mo doon sa kaibigan mo, iinto ko na yung pagdarasal dahil natotorture ako, naintinda mo? Opo. Sabi mo, ikaw na lang magdasal para pag nahuli ka, para maranasan mo yung nararanasan ko. Ubos! Magdarasal. Mangkukulam. Meron pa wala na? Wala na po. Wala na po. Titigil ka ba? Hindi na. Titigil na po. Titigilan mo ng pagdarasal dito. Tigilan mo na yan. Mano ka sa Diyos. Lumapit kayo sa aking Ama na Panginoon nyo rin ha. Titigil niyo na to. Magkaibigan kayo niyan ha. Magkaibigan kayo. Narinig mo ako. Tigilan mo na yan. Magkaibigan kayo niyan. Tigil na ha. Hindi mo dapat gawin yan ha. Papakawalan kita bilang alang-alang sa pag-ibig at kapayapaan ng aking Ama. Pero antayin mo. Ibabalik mo muna sa pansamantala lahat ng sakit ito. Kung tinutubuan mo sa baba ng bukol, 3 beses lalaki ang bukol mo sa baba mo. At ganun din, ang aking Ama pa rin na magpapasya kung tatanggalin ito. Dahil siya pa rin ang iyong Ama. Sa pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangarap, Panginoon Kristo, kayong unat pagharit at pagpaswalang hanggan. At ganun din sa taong nagdarasal at nagpapadasal dito. Sa pangalan ni Kristo. Amen. Huwag ka mag-alala, hindi kita papatayin.
Dila. Tinutulugan mo ako. Sige, huwag ka doon. Ba't ka tulog ng tulog dyan? Ikaw mo. Ginagawa mo dyan. Tutulog ka pa eh, lahat ng bahay mo eh. Wala pa yung bahay mo. Anong ginagawa mo? Ano pakiramdam mo? Ano pakiramdam mo? Kailan po? Ano pakiramdam mo? Okay na po. Masakit pa yung baba mo? Hindi na po. Balikat mo? Okay na po. Malasakit? Wala na po. Parang ano yung nangyari sa'yo? Wala yung binyagan mo. Anong nangyari sa'yo? Saan ka ba nagpunta? Ay, galing. Ngayon ka mo ng tubig. Ba't mo kinakausap kita, sabi mo, binabastos mo kami. Oo, tulog ka ng tulog eh. Pinabayaan ka ng tulog niya ako. Binabayaan na lang kita para ako nagsasalita sa hangin. Meron ka ba nakita madilim? Ano? Maliwanag? Liwanag. Saan banda? Sa harapan ko? May nakita ka liwanag? Sino yung katabi ko? Ganun yan, gusto mo sa tabi. Si Kristo? Nakita mo yung mukha niya o yung maliwanag lang? Liwanag. Sige, inom. Sige pa, dagdagan mo pa. Oo. Yan, tignan mo, hawakan mo ulit yung baba mo kung dumubli pa. Ano pa? Lumit na. Kunti. May konti na lang. O, antayin mo yung tubig na lang. Wala na yung malaking yung ano, bukol. Hindi na po ba? Wala na masakit. Hindi na. Di na mga ng daliri mo. Wala na? Wala na. Tuloy-tuloy na yun. Kasi kanina hindi mo maintain, di ba masakit? O, tingnan mo yung, ano mo, balikat mo. Ano? Pero wala na po. Bilis ka lang, walang sakit yan. Mas may sakit pa si Diyos daan. Magana? Ginan natin ulit yung daliri mo. Pikit. Wala na. Sagad na. Wala sakit? Wala po. Wala na. Hinga ka man ng konti dyan. Salamat. Tulog ka kasi ng tulog. Ba't tinutulugan ako? Tinatanong kita, ba't mo ako tinutulugan? Nakahiga ka dyan. Sabi ko, gumising ka na. Ayaw mo kami pansinin. Nakatulog ka bigla. Oh. Masarap tulog mo. Hindi, ano ang naparamdam mo? Yung bigla ka nakatulog? Hindi ko po na po. Hindi mo alam kung nakatulog ka? Wala. Ano ulit mo yun? Hinga lang ang malalim. Okay na. Wala na yung ano. Idin mo ulit. Wala po. Wala na sakit. Balikat. Ilan years mo na sakit yan? Tagal. Maano na po. Tagal-tagal na. 1 year? Wala naman. Dalawang taon? Hindi. Mga isang Wala taon? na po. Opo. Mga isang taon lang? Bago na yung mukha mo, gumanda ka na sa salamin. Gaway ka. Ano paramdam? Okay na? Ayusin na lang natin hangin, ha?